video, gagawa tayo ng slime. Pero bago tayo gumawa ng slime, is mag-aano muna ako guys. Mag-haul muna ako sa mga kaunti ko lang na nabili. Yun. So, i-haul na natin siya. First guys, bumili ako ng glitter glue and ano lang siya, 10 pesos. 10 pesos. And nabawasan ko na siya guys kasi gumawa ako ng glitter slime pero hindi ko siya na-upload kasi nabura siya. Accidentally. Basta yung 10 pesos lang to. So, gold yung pinili ko. Tapos next guys, bumili ako neto. Ayan. Yung glitter na mga ganyan. 5 pesos. 5 pesos lang siya. Tapos bumili naman ako ng glitter na ganito. Ayan. Para lang siyang matte na color. 5 pesos din. Tapos ito pang na to, sequence. Ayan. 5 pesos lang din siya. Tapos itong glitter na to, na silver, 5 pesos only din. Tapos, ito guys is, glitter siya na may heart, may stars, and may moon. Ito is 10 pesos naman siya guys. Tapos, bumili ako ng dalawang glitter. Kaya lang siyang mukhang puno, kasi siya, na-shake ko siya, pero totoo ang ganyan lang siya. Bumili ako ng dalawang glitter, at lang siya, 6 pesos. 6 pesos naman. Sorry guys, ako kungos kasi di pa makakapag. Tapos, bumili din ako ng magic sand kasi gagawa tayo ng sand slime. Basta yun. Ihahalo ko lang to sa slime. So, peach yung napagtripan kong color. Peach. Para may peach naman tayong slime. At saka last but not the least, hindi tayo makakagawa ng slime kung wala tayong dalawang glue. 13 pesos lang to sa Year Gold. So, sobrang mura niya na. Bumili ako kasi wala pa akong gulong yellow. Pero nakabili na ako nakabili na ako ng glue na to sa, Year Gold din, green at saka pink. Green, pink, clear, tapos blue at saka yellow. So, bago tayo mag-start, magkukuha lang muna ako ng dishwashing soap para maging shaving foam. So, wait. So, ayun guys. Sorry kung wala tong edit ang video na to. And gagawa na tayo ng slime. Wait lang. So, ayun guys. Naayos ko na yung mga glitters na hinol natin. And yan. Well, ito na yung bowl natin. Actually, lalagyan na lang siya ng, scoop lang siya ng rice. Pero, yan, pwede na yun. Kasi, madalas ito lang din naman yung pinamimix ng mga gawa ng slime. Kailangan natin ng spoon. Sorry guys, kasi mga madumi itong mga bowl na spoon na to. Kasi, gumawa ko kagabi dun sa taas namin ng diaper cloud slime. Pero hindi siya nag-work. So, ayun. Kailangan na siya ng glue. Yung glue pinang natin kanina. Ayan. Dishwashing soap. Kaunti lang yan guys. Yan. At saka pwede din kayong gumamit ng mga glitters, sequins, and glitter glue. Pwede din kayo gumamit ng white glue. So, let's let's get straight on this video. Ayan. So, bago ko makalimutan, kailangan din nyo pala ng activator para mag-activate yung slime nyo. So, first, kailangan natin ng bowl. Maglalagay lang ako ng slime. Ng glue pala dito. So, wait lang. Sorry guys, kasi kaunting glue lang yung ilagay ko kasi maglalagay pa tayo dito ng ating DIY shaving foam. Shake lang natin siya na sobrang maayos. Hanggang sa maging bubble. Wait lang, shake ko lang siya ng maayos. Ayan na guys, okay na to. Bubbles na siya. At ilalagay na natin siya sa ating. Sorry guys, kasi sobrang konti lang talaga nung
Pwede kayo maglagay kahit ano. Pwede na yun. Para siyang alak, para siyang beer. Ayan. Siguro fail to. I'm sure guys. Fail to. Kasi nang gumawa ako nito guys, fail siya. Lalagay pa ako tayo ng glue. Pero magpapabili ako sa kay mami ng gel glue. Papabili tayo niyan. Ay, yung ano na lang. Or yung white glue na lang na 1 gallon ba yun? Basta. Yung 1 gallon o yung malaking glue pwede mo siya. Nakikita mo siya guys. Yan. Hindi na siya yellow, white na siya. Kung nakikita. Sorry guys, kung may maririnig yung hangin kasi katapat ko lang yung electric fan. Maglalagay tayo guys ng glitter glue para dumami-dami naman siya. May siya pa dami siya. Kasi ayoko ng maraming glitter. Ayoko guys ng slime ng marami yung glitter. Ayoko talaga. So yan, ganito lang kaunti yung nilagay ko. Pero marami yan. Ano lang tabunin. Oh, napadami yung glue niya ay glitter. Di na to maganda. Kasi ayoko talaga ng maraming glitter. Kung makikita nyo guys. Ba't di nyo makikita? So, siguro i-activate na natin siya. Guys, palabangan nyo pala yung coloring my slime using crayons. Galing to sa Jollibee. Basta yan. And i-activate lang natin siya ng madalian kung mag-activate. Ganun. My gosh guys, nag-activate siya. Oh my gosh. So happy. Kasi madalas, nung nagsa-start pa lang ako sa pagsa-slime, guys, lahat na naman ng slime ko nag-activate siya. Pero nung nasa gitna na ako ng pagsa-slime, para siyang lahat sila nagiging fail, ganun. Tapos naman, nung yun, parang gumawa ulit yun. Hindi na siya activated. Kasi guys, merong gulong hindi nakakapagawa ng slime. Merong gulong ganun guys. Katulad ng ganito. Hindi siya nakaka-activate. Hindi na ito na yan. White School Glue Boutique. Hindi siya nakaka-activate ng slime. So, sayang lang din yung slime. Kung naging water lang siya nang inactivate. Sobrang dami as in guys. Pa-spray lang muna ako. Activate pa natin siya. And antayin nyo na din pala yung my biggest slime. Antayin nyo na lang. Ayun na padami yung glitter. White na siya guys, hindi na siya yellow. Kasi guys, wala pa pala akong slime na yellow. Wala pa akong slime na yellow and peach. So, ayun. Giging slime na siya. So, i-activate ko lang pala to. So, wait. Ayun. So, yun. Bago natin hawakan tong slime na to is, gagawa lang muna tayo ng thumbnail. Thumbnail lang muna tayo. Gamit tong glue, activator, glitter glues. Sama na din natin tong dalawa. Para may pang thumbnail tayo siya. Thumbnail. Tapos na yung ating. Lalagay ko
siya sa dati niyang lalagyanan. And, ayan, activated na ang ating gold glitters. Ayun na lang siguro yung, yung title niya. Floppy gold, floppy white slime. Sobrang floppy. My God. Sorry guys kung pangit yung texture ng ating, ating phone. Kasi, yung phone na to is, wala, pangit lang talaga yung kasi maluma-luma na din itong ginagamit kong phone. Sa mami ko to dati, pero nagbago na yung phone ni mami. Yung phone na ni mami is Oppo A3s. Yun. Oppo, baka naman. Wala pa nga tayo subscriber eh, nagpapa-Oppo na. Baliw. Ayan na yung ating slime and tab name. Ay, may sumisigaw na kapitbahay. Ayun. Yan, ito lang naman yung natin, slime for today. Hope you like this video. Mag-thumbs up na lang kayo kung nagustuhan niyo yung video na to. And subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para updated ko tuwing mag-upload ako. See you later guys. Hope you like my video. Bye!